Morning guys, ngayon po pupunta po si Tombas sa Sudipen at pipilitin po natin makarating doon at magkuha po tayo ng konting magandang tanawin doon at pilitin ko pa rin makarating po sa Tagudin. Ilocos Sur na po yun, Tagudin, at pipilitin ko po na makuhanan po kahit paano. Samahan niyo po ako. Tara! Dito na po tayo sa mismong bayan ng San Fernando, sa mismong city. Batang Plaza. May simbahan, nakikita ko simbahan. At po lugar dito, medyo paligid halos ng bundok. Bundok po yan na San Fernando City. Gabag po tayo na papunta ng Sudipen. Maligo pala itong ano ito, waiting shade. Donated po ng Lions Club ng Launan. Ito po yung Town Plaza. Town Plaza. Hindi ko nakikita yung building na yon. Yung building na yon, yan po ang Office of the Governor. Yan, yung building na yan. Yan po yung Office of the Governor. Nasa taas po yan, nasa taas. Masyado po sa mataas.
Magdala pa sa dito. Pasensya na. Baka hindi lumanero na eh. Murano natin yan.
Na Naiga. ikat ko. Nadisgrasya ka. Ganun ba? Tapos tawag na ka. Ano po? Ha? Eh, spare ko pa lang. Ay, gano'n? Oh, kaya naman. Okay, wala. Nasa mayo, nasa. Tapos, kasi paano mo? Nagpata. Yeah. Nagpata, di ko na yan. Sigilan. Oh! Sige po eh. Oh, na. Nakapot na eh. Awan ng waro. Wala. Pagkabaro. Pagbigay. Dito na po tayo, Sudipin La Union. Parating po tayo, ilang bayan po yung nilampasan natin. Halos marami din pong bayan yan. Anim po ito sa Sudipin La Union. Yan po Sudipin La Union. Yun po yung mismong bayan. Daanan po natin. Pupunta po tayo sa Mitulay. Yung tulay pong yon, ito po, palawag po yung daan na yan, palawag, papunta po na Ilocos Sur. Kasi yung pong tulay na yon, pupuntahan po natin tulay, yun po ang pinagdudugtungan ng Ilocos Sur at saka Ilocos Norte, ang tulay na yan. Puntahan po natin mamaya. Boundary po yan, boundary.
Manila, ina po ang palawag. Una, Ilocos Norte, Ilocos Sur. Kasama po natin si Wow. Kawahab. Ang ating pong member po sana yan. At isa rin po siyang vlogger. Si Kawahab. Dito po tayo ngayon. Papunta po tayo ng tulay ng dudugtong ng La Union at ng Ilocos Sur at saka Ilocos Norte. Lalakad lang po tayo pupunta dyan. Dahil yan po ay papakita ko lang sa inyo para malaman ng iba. Ito po tulay na ito. Yan po yung mga bus. Papunta po ng ano po ang Partas. Papunta po yan ng Lawag City. Yan po ang nagdudugtong. Yan yung tulay na yan. Yan yung tulay na yan. Tayo sa ilalim? Lalim? Ilalim tayo? Lalim? O sa talay? Talay o sa kawan? Hindi sa talay. Tulay na. Makikita rin naman din si ano. Dito po na po tayo sa tulay. Nauga nga yung pagkakuha. Ha? Nauga. Ang Yan, pagka minadaan truck. katakot pala na. Pero hindi naman ako. Saka ito po yung mga bundok na yun. Init dun oh. Ay, diyan kami malimit pag ano. Diyan kami malimit pag vlog. Dyan. Ay, dadakit na daw. Yan po yung tulay na nagdudugtong ng La Union at saka ng Ilocos Norte. Ilocos Sur. Siya yan. Ito yun po yung tubig oh. Yan po yung tulay. Ito na po ang pagitan ng Ilocos Sur at saka Ilocos Norte.
Yan po yan. Yan po ang aking kasama. Si Kawahab Vlog. Maganda po maligo dito. Oh. May dagim. Yan po, nanggaling po yan ng La Union. Yan po yung ano, yung mismong boundary. Yan po. At papunta po dito, punta po naman yan ng Lawag City. Ito po yung kabila ng tulay. Marami din pong bahay dyan. May mga bahay po sila na ano, naka ano dyan. Kunin mo na. Kunin mo na. Yan po si Kawahab, ating kasama sa pagbablog. Isa rin po siyang vlogger. Tutulong ko ma-booster yung kanyang account para Sasama sa akin doon sa taas eh. Doon. ang taas. Doon sa Tabor. Yung mga hapon ka maglalakad. Yeah, ayos lang. Tara. Tara. Punta po kami doon sa ano, sa taas na yun, sa taas na yun. Mount Tabor. Mount Tabor. Lalakad lang po kami. Mahaba po itong tulay nito. Siguro po mga 2 kilometers. At hindi, mahigit po 1 kilometro. Ngayon po natin, punta po kami sa Mount Tabor na yan, sa taas. Malinis po yung tubig na yan, oh. Malinis yan. Galing po yan doon sa bundok. Bundok na yan, sa bundok na yan. Marami pa rin yung bahay dito. Kita nyo, ayan o. Mga bahay dito sa kabila na ng ano yan. Kabila na ng tulay. Lapit na tayo eh. Ito end na ng tulay. Bali ano na po ito? Ilocos Sur na to. Ilocos Sur. Dahil po yung La Union, Ilocos Norte po yun. Ayan, dami rin pong bahay oh.